Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalin, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM, Friends tayo. O induming Virhen, kekeng patulunan, ikang ninyetula, ampong kapayapan. Kinyinduming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mo, karing sablang dalan, Timbanyo sa puro, karing kabalelan, agad menaliling katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengabus, iligtas mo peritaus, king sablang suat maro, ibiemo iketang lunas, manalangin mo keking Diyos. Di sablang isang walang konting bisitas, aking ang lirawan, o Virgen ang maslang, hanggang mealin, igalang lamang, netulan ang lakan, kekapasalamat, kasalban tayanan, miunlad, milaplag, ing pamikalukot, agad minaganap. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengabus, iligtas mo kerigabus, isablang suat maro, ibiemo iketang lunas, manalangin mo keking Diyos. O Virgen de los Remedios, damdam kaking kekengabus, iligtas mo kerigabus, isablang suat maro, ibiemo ikekang lunas, panalangin mo keking Diyos. Maya pa benging Diyos po kayungan kakaluguran mi, ding kaparang magdebosyon king Santo Cristo del Perdon y Caridad, at king Virgen de los Remedios,
Ini po'y Father Joselito Hipolito Vital, among tok ning Nuestra Señora del Carmen Parish, king Duat, Pulong Masleg, Guagua, Pampanga. At makayantabi kayo po king DWBL 91.9 Bright FM, ing radio station ning Archdiocese of San Fernando. At makayantabi kayo po, Manalbe, king Facebook Live coverage. Malaos kayo po, king katamong programang In Cruzada, ang makaparikil king katamong preparasyon, king malapit ng selebrasyon ning Archdiocese king 75th year anniversary ning pangatatag ning Diocese ning San Fernando, anyang December 11, 1948. Ing tematam kaniting maulang selebrasyon, 75 years full of grace. Iting malati at simpleng programa, layon ng ipakilala, nano nala at nukarintana miras, anting metong Archdiocese king lalam ng pamanampun ng Birhen de los Remedios at ning pakalulu ng Santo Cristo del Perdon y Caridad king katamong balayan Kapampangan. Biyabiya mo po, kilubling metong oras, ban abalo tala din kikatang parokya, akilala din kikatang kaparian, at aluguran din kikatang laiko. At lubos tayong akilala yung pamagsumikap ding balang parokya, karing-karilang makabaldugan na programa, lalong-lalo na para karing pakakalulo. Maya pa bengi po kay kayungan, masaya tamo po ngeni, uling kayantabi tayo po, ing metong karing peka banaldiling pari, king Archdiocese, uling ing lagyo na po, Jesus. uling nyo po banal. Pakilala kayo po among. Hello, maya pa bengi po kay kayong talapakiramdam and ring kay katamong manalbe mo naman king Facebook, king programang In Cruzada, of course, panimunan na rin kay katamong makisig at maganakamo namang apong talk vital. Maya pa bengi po kay kongan. Balang pala nakda kami, Father. Ako Jose. Yes, Ikay wapin Etos. eh. Litatata pala na eh. Bagay tang miyabe, apong talk. Siguro po, akakit yung sanay pong sanay. Uling, ating kayo naman pong programa king radyo niya mo. Nanya po kasi laging programa king Yeah, radyo. ing usapang Biblia po, balang Webis alas 4 ringat panapon, kaya pong kikatamong 91.9 Bright FM. Friends tayo. Friends tayo, hindi. Barkadahan kay Kristo yata ito. Usapang Biblia naman po itan, kaya kami po. Kaya tabi tayo po yan niya pong Jess. Yan po yung present Paris Priest na po ning Ning Saint Catherine of Alexandria, parokya kay ni King Porac, Pampanga po. among pila na kayo pong banawang pari. I'm 21 years in the ministry. Huling niordinan ko niyang 2001. Kayo ba't nung rin kayong puming sign? Nung atatandaan niyo pa po? Yeah, definitely. Senior moments. Right after my ordination, tabing na ako pong mig-report kang apong setu, uling megin na akong secretary that time, secretary to the Archbishop for almost 2 years. Ayan, so akayabi kaya po yung katamang Arsobispo kanita na madalas pagkamalanda ko naman pong apo setu, uling pareho kaya po katawan, pareho kaya pong sexy. Kaya rin na po ang aposeto. Anyang kaibat ka nga pong setu, mi-assign ko king seminaryo as formator. I know, no? Aliwa pa pala. Payong making formator, pepadalate kaya po king Roma para mag-further studies. Ilang kang years ka rin, Father? 4 years ko rin migstay king Roma. Pangkanita, isundo itang ka na akong licentiate degree king Biblical Theology. At tatandaan mo kanta, pisyalan da ka pa rin eh. Yes, mikit tamo kanta ka rin. Nung modela. Ketang, nano yan, smorgasbord yata ito. Ita ka kanyan. Sa ano ita? Pati ako nataka. Agagana ka. Itang building, Leaning Tower of Pisa. Wow. Aga na kami Superman kanitan eh. Huling kikiling. At saka itang, sinuportahan eh. itang eskwela yun ka rin. Nahilag itang eskwela ka rin, Father. Pontifical Gregorian University, King Rome. Malapit sa King Trevi Fountain. The famous. Karilangan tutok ng ding paring Magaral Roma. Ketang Trevi Fountain, ali. Itang bareda rin pari. King Collegio Filipino. So ito po yung tuknan, may balamo, dormitory ta po ring Filipinong paring Diocesano, karin King Roma,
at ausende pong Koledyo Filipino. Pero kaya po mismo mag-aral ka rin, malami yung kaya kaming formation house ito. Kay ba't, siyempre, ako interesado ko po, padalada ako rin po, Yeah, why not? Lima At yun naman mahirap po. tipo mo, giyo mo yan. atin waring kursong pamagartista ka rin. Ay, atin. Oh, karin ko bagay. Oo. Aliya, Father, wari King Roman mag-aral kayo mo ka rin? Kasi 4 years kayo ba't, kayo magmisa, ala kayo community. Well, definitely, yung purpose mo rin para mag-aral. Well, siyempre, yan naman puros pa mag-aral. Lulingatin mo naman time, lalo na po ang bakasyon, we can go places, o kaya weekend, po ang ala ng klase, pamumuntalan nila naman din kaya kaming communities, at ang Filipino communities na pag-serve me, pag-misan me, at mag-serve kami namang spiritual director karela. So, ating kami namang mission ka rin kaya katamong kapatid OFWs na bibisitahan mi at administer ka rin sacraments, mga kanyan. So, makasawap kami naman king karelang spiritual life, king karelang journey ka rin. Kasi niyang kaya beda ka rin, mag-share kayo patungkol ka rin beda rin OFW. Balaan po may gilang formator mo naman. Kasi bandang tatali, balaan mo kalaguran nyo nala. Yes, so wala, familia na lang naman. So we stay with them, we eat with them, we talk together, sharing our experiences, and sometimes very touching mo naman and inspiring. Puwat ang damdaman mo itang kwento na rin kaya katamang kapatid mga Cobra ka rin. Kay ba't mo ging Roma, may balik ka sa seminaryo? Yeah, after 4 years, may balik ko seminaryo. No, may ka-reshuffle ka nito eh. So ating movement, I was assigned as the director king college department, king philosophy department. Ilang kang years ka rin, Father? I think mga 7 years ko rin ka rin as director of formation king philosophy department. Kay ba't tuloy-tuloy ka sa seminaryo? Yeah, tuloy-tuloy na in various capacities ka rin halibutan ko daw yata rin may haliwang positions ka rin. Miras king director, making kong spiritual director, making king the dean of studies, king philosophy department, pati king theology department. So, ning minsan, ating times na adwala, simultaneous, din ka na akong assignments ka rin king seminaryo. Pero balo ko, Father, may Paris Press ka na, bayo ka na. Yeah. Although kanita, maka-assign ko pa mo rin as formator. Formator bilang ka. Dean of Studies king Philosophy Department. Concurrent ko numbaga, anyang may assign ko as parish priest kaya pong Good Shepherd Parish kaya Bulaon Resettlement. So, it's like I was wearing 2 hats at the same time. At tatandaan ako king Good Shepherd kasi maging kang good example kang tayo. Oh, really? Ating kayong grocery mo naman ka rin, di ba? Yeah. Tang cooperative yaw, grocery. Yes. So, Kwento mong bagay ita, Father. yeah. Kasi that is one of the projects na ning service ministry ni. At pagtie up kami king Chandra Foundation mo naman. So, may nalakad kaming tindahan and we sell the goods at a very, very low price. Baka nitaratang kapatid pakakalulu, alangala, magkasakit, sali, king kilwal na masmal. So, di rin namin lang time, opportunity bang kanita makasaling items na maruguling difference kaysa karatang asa saliking kilwal. At makasawap, marugul karela. Kaya talagang maging mayap ya pong pastol kang taging Good Shepherd, king Bulaon. Kaya rin naman tamibay ka pa si Bay Seminaryo. Yes, uling mayari ng term. Actually, minyundo ko kanita, mong talk. Aliwa naman talaga ako may kumpisa. And then I was assigned there and nag-stay ko rin as parish priest for, I think, 4 years and 5 months. Kay ba't ngayon ni Pocho kaya ni King... Yeah, kay ni King St. Catherine of Alexandria Parish, kay ni King Porac, Pampanga. Tingko mo pong buring ko tanga mo. Timo, ikayo po kasi madalas, bala mo, po tang ating pamangailangan, babagutan da kayo, sumahop kayo. Ne? Yeah. Naman po kalupa kay kaming regular, Timo Paris Priest, you have to finish 6 years, mga yan, 3 years. Pero kayo po madalas babagot ne. So you mean King Seminaryo? From Okay. seminary kay ba't mag-Paris Priest. Maka na adjustment kanita. Anyang mo muna, siyempre, ako naman expect, uling biglaan nito eh. Itang mo munang mi-assign ko,
although naman taming parish priest, begging ko pa mong administrator for a couple of months, bayo ko may install as parish priest ka rin. And may paintagon mo kanita na halos papayarin na rin yung school year. That was December. So by March, may rin yung school year. So, mika time mo rin bang kanita yung pa masyadong isipan nitang king seminaryo, mag-concentrate ka pa mo kaya king parokya. Mika adjustment mo rin, pero later on, you get used to it. At the same time, tuturok pa mo naman kanita seminaryo aside from my assignment as formator. Metong formator ka rin king seminaryo. Realize mo, Father, bala mo, manyundo ka lagi na. Yes. Eh. Ating trend. Manyundo. Ating trend. Balo mo bakit? Mm-mm. Kasi po, yabong, agad siya nga babagot. Pero sa ganita, itang detachment. Ne? Kasi metong po kong peka maulagang dili kimbiyanin pari, itang agad ka makapag-detach. Eh naman po sabihan, lakon mo itang dati, kay ba't kalinguan mo la. Ali, itang you are always ready to say yes. Yes. King bayong mission, bayong obra, kalo pa na po Father Jess. O yan yung kaya katamong era pa na ahus, responsibilidad bilang pari, eta naman maging fixated mo king metong alugal, metong assignment, we have to be ready also to face other challenges na biyade kaya katamo, karing assignments sa may papagkalup. Kaya Kaya bala mo na yung minsan itang etamo isipan tang mawala taking metong isipan tang darakal tamo pamilya, ne? Darakal tamo Correct. komunidad, ne? Yeah. Pero among siyempre din kikatang makirandam ang poding manalbe, interesado lang makanayang may gumpisa yung kikang bukasyon bilang metong pari. Yeah, kasi yan yung malati ko, alanak man mong isipan At saka, king family mo yan, nagkaman talaga reliyoso. I remember, balo ko sisimba po mo, patsing birthday, kung po pang Christmas or special occasions. Pero on the regular basis na sisimba, bala mo, ali, uso kaya kami. And I think it was only anyang mag-high school na ako na uling that time masyadong stiff in competition, lalo na academic. Kailangan mo tang extracurricular activities. So may itong kareng extracurricular activities, sabi nitang pamag-join, karetang organizations kaya bisamban, like choir o kaya atang Sodality of Our Lady, mga yan. So may kiyabi ko ka rin. Siguro ito may purpose ko, panganita mo, tingkang... Tas ka-grade. Yeah. Tsaka academically po pang extracurricular pin, tingkang points mo. Talino ko ka rin. But, ako naman talaga isipan na magpari ko, wala naman daralan king isip ko. And then, kimpa mag-join ko ka rin, I don't know, bala mo, abuburyanan ko and may ka-reason ko bakit sisimbahan ako every Sunday. Kay ba't mga di in front of the Blessed Sacrament, I think, may kiyabi ko pagkaroon Tartesians kanita So talagang luluban ko ngan. Pero sabi ko pin, makaing pure ang intention ko na mag-join ko mo. Uling talagang ating kong aliwang objective, king mind ko, that is, bang kanita mo, mitas ko grade o nano, at makasabi ako karetang aliwaming kaklase during our high school years. Kaya bigay po yapong Jess King pre-college department. Pre-college, senior. Ba't kami kanta king minor, seminary, ilan po ba't laking... At kaklase na kanita, Dila Kaklase Michael tamo? Bautista, kitang Awa. first year. Kaklase kayo po. Dila Socrates. Achiever ya po ini. Meto ya po kalimbyasa. Ay, rugo. Kaya pero ingyak wa kalingon kaya ka Father. Kasi, kimpong family the achievers langan. Achievers langan. Yak balo nung gusto yung pang recollection kaging isip ko, itang talagang father mo, talagang pigsumika na para apag-aral na kayo. Itang ingyak wa kalingon kaya kasi, din pong kapatid na talaga ating begging din, teacher, talaga achiever lang po family. Pero they came from a very simple... Humble beginning. Humble beginning. Yeah, wait, tatang ko, mamalisyakin dalan. Ito po yung kalingwan. Kaya po tang akakit po yapon, Jess. Akakit ko po itang... mang pumigbayo, magumpisa anyang seminarista kami, ang ganyanin pari. May dagulyahan po katawan. Pero
itang Yeah, atatandaan payat kung ita, payat Father. ka nita. Atatandaan ko ita kasi kukwento mo ita King Community kanita. Kaya ma-inspire kami kaya ka. Yeah. Eh, Kasi nalakalah, ginapang mo naman kimbiya kanita. So, balo tamo, intindihan tamo itang sitwasyon na rin, makanya na kabilyan. wow, itatang namamalis siya King Kain eh. King Guagua. King Guagua. King Palengke. King Guagua. King Palengke. Pero pag-aral na langan, di nga anak Yeah. na. Eh po Wait, kaya, pwede mong sabihan ding title na rin. Ay. Pero bastanting po kasi maka-inspire eh. Sano? Timoyati mo, di ba? Dinya. Miya ko na biya, di ba? Iya, kamamatin na pa. Wa, Dinya King GNC. Mhm. Kay ba't detan kapatid mo, teachers la. Atin kapan teacher. Nangyayari lang mo king pamag-aral. Ikami nga na, the seven of us, ring kaming siblings. Makanyala po kasimplian. At ang gana ngayon ni makanyala pa mo rin kasimplian. Kaya maswerte la po ding tao, porak, oling, ingi kayo pong Paris Space, meto niya po ka rin Mimingat ka. magana ka, maya, piyasa, matenakan. At akit yu po kaya, ing kasimplian ing biye bilang meto nga pari at bilang meto nga tao. Yan po'y Father Jesus. Ingaos mi po kaya di seminaryo, Jesus. Oo. Pero aga nakako, we were talking about itang vocation story na. O nang si bala mo, big-reflect na ko mo, anyang may ordinan ko. Nukar niya may nibat ning ka na kung nanlertang signs sa kanita, mayayakit na pala pero ko kapapansinan. I remember mga grade 3 ko kanita, elementary, ating teacher me, mangutang niya, nanong buriming maging someday. Kaya ba't diri na kaming tip, sabi na doon, biyasa kang mathematics, kumuha kang engineering, biyasa ka king science, pwede ka king medicine, magdoktor ka. So ako naman mo, kaya ba't nung pengot tan dening kaklase ko, ko ating kung kasiping babae, at tatandaran kaya pa yung lagyo na Edith Serrano. Kabud niya mo, pinasinggamat ko. Sabi na, Mami, Jesus po magpariya nga. Kaya kalingawan ita. Iwari po atang, iwari, may routine na kanin, kay balikan mo itang milabas, itang indications or signs na bala mo, pwedeng maging dalan. No? Tuturunan, nuka rin ka, pwedeng, nuka rin ka munta, naning maging parasan mo. Usually po kasi kare Manal BM po, kare Makrandam, po tam bayi mayarin pari at intasin 30-day retreat. Kaya ba't balikan mo kang tangiga na ganang maging vocation story mo, Right. ninong sinaw ke ka, at ita siguro nga gana ka mo. Sana kaya idugtong-dugtong mo na mo retang istorya. And then I remember mo naman anyang uling keng conscience kante, working student po. Wow. Anyang first year college ko ka rin. So I really have to work pa nito makapag-aral kong college. Oneng habit ko kanita, puwat ang lulub ko king GNC. Dumalo ko pagkat ang chapel. Mana, mantitang chapel ng mga anti-malatiya mo. Kay ba't marip ko king Blessed Sacrament, manalangin ko rin. Anyang kaluwal ko kaya ang chapel, di bulaga ka na ako itang campaign, vocation campaign poster ng Mother of Good Counsel Seminary. At tatandaan kay masala, ita makasulat ka rin nga na bisa kang sumuyo, kaya nituki ka nga na. So wala mo, may kaya ko ka rin tang mga patok ko at mga paisip ko. Wala mo, boses na nga pong gino, yung indam ko kitang oras sa ita. Yung pinanggang alak man pera kanita, yak balo, makanano ko mag-test ki seminaryo, titimbayad kanita yan eh. Timbayan. Ang entrance exam, nukay ko kaya kuwang pera nga ako. O eksakto kanita, ang uling working student ko, kay ba't may paintagon na kitang ka na akong grade, may qualify of 14th list. At ating kong half scholarship na tanggapan. So pwede may refund ita kasi working student ko ka rin. So from there, at least minta na ako king kayo. At na akong gastusan. Ito ang balo kaya kami. Ito ang balo kaya kami na mag-exam ko. And then, itatang ko yan. Ina naman buri na magpari ko. Huling niya ako pining panganay ka ring lalaki. So maybe they were expecting na sopang pula, magpayari ko king pamag-aral, panganita, asopang pula king kabiyayin. Kaya batima ko, medyo 50-50, pero karing ko telakaran. Noon na rin talaga yung buri ko, sabi ko, no pa mo problema niya. Kaya ako nang bala. At tutupin naman, kay ba't nanita, ating sinawop,
at may kintuloy-tuloy na itang kana kung pamag-aral seminar, gana kitang miyortinan ko. And of course, sa niyang miyortin, katsyon-atsyon ako seminaryo, akakita naman siguro masaya ako din yung pengarin eh. So, at masaya na lang para kanak. So, they supported my decision, palagi lang naman manantabi mo naman kanak. O yan po yung kwento na pong Father Jesus Layog. Junior. Junior. Menibat po king LM Guagua, Pampanga. Yes. At ngayon po yung kura paroko na po ng Santa Catalina, kay ni Kimporak. Ngayon po pakiramdaman tayo po yung panalangin ng Santo Cristo del Perdon. Panimula na pong Sister Beng. At ding koro Menibat king Apu Shrine. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, ami pako king krus, paulining lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburian ning igpa mo, at dininan sikanan ning banal a Espiritu. Adwan mikeka, ing pakiramdaman mo ing panalangin ding taong manigapo, at manyawad kapaldanan keka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Adwan miti, king lagyo mo, king kapamilataning banal Espiritu. Amen. Sala ikaw puso
Pagbalik tamo po, king kikatang programang Inkrusada. Ang ngayon po, king kikatamo pong pinaka-tema, yapin po yung 75 years full of grace, bilang kapagsadyan king malapit na pong anibersaryo, ning pagka-diocese, ning kikatamo pong archdiocese, ngayon kasalukuyan, ngayon daratang December 11, 2023. At ngayon po, magbalik tang pasibayo, king parokya ng Apong Tali. Nandin po kaya betaya po, hindi kayong pura paroko. Ngayon naman po, ding laiko, kim pong parokya ng Apong Tali. Ngayon po magpakilala tama kung sa tama po kaya kayo, sister. Maya Pabengi po. Ako po Sister Annabel or Beng Beltran. Ako po yung Vice Coordinator na po ng St. Catherine Parish po. Maya Pabengi po. At karen po sa bilang magrandam king radio station at Dempong Manalbe. Ako po Brother Oliver Panlilio Lagman. Kasalukuyan po ako yung Parish Coordinator ng St. Catherine of Alexandria Parish. Maya Pabengi po. Ako Sister Agnes Net Garcia. Ako po yung Finance Coordinator ng St. Catherine of Alexandria Porac. Nandun po din tayo po yung vocation story ng Apong Jesne po, talagang maka-touch po. Ngayon po kayo, kapilang kayo po may kumpisang sinuyo king kikatam parokya. Mag-usata mo kang Brother Oliver. Ako po mo, nag-start ko in February 2010. Pati date, balo na po. Opo, kasi may kumpisa ako kanina mas EMDC. Ako mag-serve ko po. And then, after na po nito, agad maging EMDC secretary ko. At then, maging EMDC coordinator. And now, kasalukuyan po kang among Jess. Ako po yung parish coordinator. At the same time po, may tungkuring ka rin officers ng Vicariate of Sacred Heart, Kempong Liturgy. Baka nano kayo po may kumpisa sinuyo, itang, kumbaga po, tambi ka MDC. Pero bago ko MDC, ating menong bilagya kayo? O mas gower? Opo. Actually mo, elementary ko po, talagang hindi po siya ko kay Apong Gino talagang. Even though ala pang sakyan, maglakad ko pumunta parokya para simba. Kasi before, ala pang chapel sa magmisa talaga kanito. So, diyan maglakad ko mo simba, kuha akong daily. At the same time, minsan din parents ko kayang tabi ako lang. And then po, makanyan mo rin, ang aking maging EMDC ko, nirecruit ako rin ng kanakong brothers. Itang head ka na ako rin ang makatuwa, na alang ngali, talaga pong kusang loob. Yung menibatan ka na ako. Tingin kasuywan kaya nga pong gini. Uli nga na kayo pa mo po talagang palasimba na kayo. Opo mo, Herbers kay po, elementary po. Ang aking magaragong college, king Holy Rosary ka rin ko rin sisimba. Sister Beng naman. Yako po mong, manibad po niyang anak ko, may ragul na ako po na di mako, di apo ko na palasimbala po. Siguro po, karin may gumpisa. Tapos po, anya pong anak ko pa, siguro college na ako po kanita. May lakwang kami po kasi kandara ko, uling maka-abroad siya. Mapangadiya po idara ko, tapos miyembro na po ng ANF, honorarias siya po. Tapos tiki na ako po, na bilang metong kareng adorers, pinakayanak ko po kanita. Ikit ko po, uli pong malamarine ako niya. So, buri kayo po itang organization na ita, uling ako magsalita, mga demo, karin ko po may ubog po siguro. Tapos po, ditak-ditak, kakilala da po rin mga tuwaking ANF, ala po kantang EMDC, ANF yapamo po. Impong maging happy editor no mi kanta, yapong CPC coordinator mi kin chapel mi, kin barangay Sepong Bulaon po. So kayo po, kakakit na po na mamasa ko po king ANF po tang mag-vigil kami. Nirekomenda na ako po king head na ning liturgy mi na papamasanda ko king chapel mi. Intutuna po talagang malamarin ako. So yung kinay ko po para po akayan overcome ko po yung akala malamarin ako, mig-start ko po mikyabe kareng youth. King choir po.
So kanita po, dakal kaming magkantay, ako mag-solo, at least ditak-ditak milala ko itang malamarine ako. Tapos, akayang ko na po ring youth. Ikit ko po na deng youth, masaya lang mag-serve. So ila pong pekya bayan kong minuna, hanggang may kalakas na ako pong loob na maging makyabe lector po. Mamasa kayong simbahan. Tapos po, deng youth, ginabayan ko la. Anya pong panahon na pong among sikat kay Chapel Me, ako po yung gawa na pong treasurer. Up to 2019 na niya pong kuwana na kay pong among situ kining para manungkulan king Paris. So mila ko po ka rin, dela na ako po kini. Anya naman pong panahon na pong among Alvin, Pepa established niya po kana ako king Barrio Mi, idem pong Children of Mary Immaculate, idem pong anak ka mag-serve baba, yung papapuring KBS. So niya pong panahon na pong among Alvin ito, karin na po miracle ding mag-serve anak. Simula na po kanta, 2012, inorganize, kaya bera po rin youth, katiwala ko po, inorganize niya po in youth ministry, Making Chapel Me, Rocanian Youth Ministry, niya po 2012. So up to this time po, then pong anak king lugar mi, aktibo la. Ngayon po, this year po, uling membro na ako naman po ng ANFPMDC monthly mag-vigil kami po. So atalakad, organize kami po in intercession po. Ken pong lugar mi, ken pong porak. Paano na yan minemo pong lumwalit na pong, maging official niya po talaga. Nag-start na po intercession adorers me, anya pong before pandemic po, 2020. So kasalukuyan po, active ya pa rin po. So in 2019 po, 2019 po, kasabi kaya po Brother Oli, miyatasan kami po maging miyembro na ning PPC ng among situ. So kanita po kaya tabi may among situ. After ng among situ, dinatangya po yung Paris Administrator, yamong Raven. Penibala na kami mo naman po ning apong dong na uling masakit ya kanita na kaya mi po ayusan, antabayanan miya po in Paris Administrator mi. So after that, yan po, mapalad kami, lalo kaming meging mapalad, ang yung pedatang depo, Jesus. Yamong Jess. Lalo kami pong mikaganang mikagana lalong mag-serve. Despite na po ni Balumidakal kami po kakulangan, uli pong nanimpamagobrami. But in our own little way po, pakikwanan mi na makasaw talaga. Kaya, uli pong talaga pong maganakaya at mayapya pong pastoryamong Jess. So, kaya po, as of now po, luna po ding paring kakayutos mi po. Na nakeman po pabore na pong tali at lalo na po ka nga yapong among Jess. Yan pong kasalukuyan. Opo, dapat pala lang yun ang hapon, Jess, kay Nalo po mo? Resurrected Jesus. May wala yung po biyaya po sito kay ba't yung may malit na po. Yan po, ito yung organizer pala from anak hanggang pong meging niya pong From chapel kasi, po. Tapos miras sabi po ako sana kayo. matuwa pero anak niya pa mo rin sure. Yan po yung Sister Net. Kayo po makakaya kayo po may gumpisa. Arumong, ako itang magsilbing lunto lumbog. So, may gumpisa ako pong mag-serve mula grade school as komi. So, uling talagang tubo kong pulong masle. So, mag-serve ko rin ka rin as a lector and then choir member. And yung magobra ako Manila, niya pinamanuan ko, nengkay ala ko, nengkay sipot ko. Anyang may kapanuknangan ko po balubad, maging music coordinator ko in the year 2011. And then after that, yung may kapag-establish naming choir, maging chapel pastoral treasurer ko po. And in the year 2020, under
Kita pong kay ng Monsignor season, may house ko po ketiking parokya to handle the finance po. Ay, na po. Ulihin niyo po. Aluhangon po ding pari lang ating bukasyon, pati po'y kayo, nung natrace po itang milabas, talagang ang gana po ngayon, susuyo kayo. At yan po, siyempre din kakatamo manalbe, po makarandam, interesado na po king parokya na po nga pong tali. Ne po, uling, anya po may earthquake, ko, wari, may sila po yung Belfrio, ne po. So, lalo pong sinikat kantang porak, siyempre pangutang din po yung porak. Pila niya pong years may establish po yung kakatang parokya, no? Natatandaan niyo po? Maluwat na Actually po. mong malagwanan niya mo ini even ni Among Dong talagang den tao porak pangaras kay pami pagawa ka rin kay Pisamban Miguel talagang den tao sausaw very generous la pangaras kay bagay mga nita. I think after 1 year, alignment 1 year in span of kaya 8 months akay de po restore de po yung kilo and then lately po in Bell Tower mi ang sinod na kanita. Pero yung mismong parokya po, pilanin ba no? Matuan eh. Meto nga po rin matong parokya yung porak. Metong yari po mong, actually din pong meging pari migeni from Reverend Father De Los Reyes in 1930. Ano po balo na? Ay, tano balo mong kita pa makabait. And then lately po, mong just siya pong pang number 21. Based po kayong record na ning kay. Pang 21 niya po yan. Opo, mong just. So, makanta niya po kaluwat niya po. Pero din kayo pong sakop, pilala po di sakop yung ngayon kong present. At present po rin kaya kami yung chapel under na po ng St. Catherine Parish. 11 chapels la po. Yan, Luwang Barrio. Barangay langan po rin. Barangay la po rin mong. Sige na mo po, anong memorize siya la? Muna po yung Babaw Pangulo, Babo. Poblasyon, Kangatba, Babaw Sakan, Baydbid, Along, Sepong Bulawon, Balubad, San Jose Mitla, San Jose Proper, and pong Mangkatyan mo. Hacienda Dolores. Hacienda Dolores. Ala po yung bundok? Actually po, yung Babaw Pangulo, bundok. Bundok bundok mundo yung kanya bundok. po. Patas siya po yung lugar da ka rin. Ita pong hacienda, yapin po itang ating... Pekamatwaya naman po chapel ito mo during Spanish kaya pa ito. Yung church. Tira. Talaga po. Ngayon pong kasalukuyan, nanula po rin pagkabalan niyo pong programa king Kakatang Parokya. Actually po mong kaya yari na pa mo itang kaming activities last January 28, itang Archdiocesan National Bible Week na may ganap po last Saturday. Kaibat po is pumbaya po yung piyesta ng Apuntali at inya po Dalo Barrio Karing Chapel. Baya po miras itang kapiesta na. And then po ating kami muri po Dalo Barrio ng Nazareno. Ita po, every barangay la rin po gaganapan dito. Sigurado ko po, dakal kayo po programa na. Pero yung metong pong kutang tamo po, makaya po mag-surviving parokya tamo niya pong pandemic. Continuous po itang misa kanita. Actually po mga yung magagawa kanita live streaming mo. Uling maselan pin ating protocol tamo tutok yan. So live streaming, ita mo pong morning niya kanita yung pa magmisa ni. Unang-muna po, kapanauna na pong Monsignor Felicito season. At the same time po, uling ating niya pong kapanamdaman, po basa-basa makialubilo ka rin marakalataw. Pero ita po misa kanta. Ito pong misa, continuous siya po yung misa. Even though po ng misan, kiniyan chapel or kaya kitang kwarto, no, makapagmisa niya. Kaya ba po papayalbiyo Apo, ka rin? papayalbiyo na lang. Kasanting na po ni Tane. Pumitok ng pala yung misa. Continuous siya po mo. Ngayon po, tuloy tamo po yung kakatampi pagkwenton. Later on, kaya ba tayo po yung kakatampi Paris Priest. Po. Ngayon po, makandam tapo po karing koro, menibat king Apo Shrine. O Indong Maria, panekang saslag karing daralanan mi, antimong metong awaga, ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala milo, ring sarili mi keko, o kabulasan ding masakit. King Cruz, makirake ka king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag, ing kasalpantayanan mo. Ika, Virgen de los Remedios,
balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing ibyemo iti, ban kanita, antimo karing kingkana ning Galilea. Makapagbalik kami king tula at magfiesta kay batniting panawon ning kapagsubukan. Saupan mo kami, o indo ning tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na, karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, king tulaning pangasubling mebye. Amen. Pagbalik tamo po, kikatang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Ngayon po, kaya tabi tanay po yung kikatang Kura Paroko at din kikatang pong mga sipag-alay ko, kini po king parokya ng Apong Tali. Pasibayo po, maya pa bengi kayungan. May pabingin po masibayo, Padre Tok. Okay kayo mo po? Okay na okay. Bala mo po ya kung okay. Mag-enjoy kami. Ito po sigurong nandin pong mag-break tamo. Di nga anak curious la po. Kasi anya pong collapse siya kanitang belfry. Papakutang da. Baka na ano po yung maging experience po kanita. Actually po mga Emilyari ganita during kay din tao talagang as in bala mo itang pagkalungkutan din ang Emilyari munang-muna bali ni nga pong Ginoo. Pero makanyan man ginawa kayong paralan mi pepay na ning loop mi kakarang parokyano na tuloy pa mo rin pa magmisa to spread the good news karing gospel homily. Ating akit mo talaga ka rin, pamisasan metong daring tao po. Mo po kayong pamipagawa para mayari ka agad. Inggewara po ring tao porak, ating kami pong ausandang reconstruction team. Anya pong meron sa kiyan, ila pong mag-solicit donation here and abroad. Anya pong may lingom lang ang deta, utik-utik po apapagawa niya po yung kilom na ning isang banmi until na anyang mayariya binless de po pepa-bless miya kay but kanita alam ko swelo rin tao during atinong pwede nung lungob para simbo but ito pong protocol talaga kakayan miya tutukyan na po ito. May condemn yan po for a while? May Opo, close siya opo, po? Mga pilan pong... siguro po mga 3 months. Kasi po uling delikado yun po kasi renta po kasing marble, king karing ceiling, ating po may nga tanggal eh. So dakal na pa pong kinumpuni, marakal po. Okay. Opo. Masanting niya po kasing karela po kilupisan ba na itang remember ko po lagi kayo, itang dutong. Solid yun pong naraya po ito. Opo, kay ba't din kayo chandelier? Talagang dutong la, balang pang Malacanang la, nepo, retang... Kalo ba talagang old Malacanang, nepo? So, noon ko po ko magmisa. Yung may close Anya po pong may lasakyan mo, either Kenny pong chapel, kay ba't itapin, live streaming, yung gagawa mi, Kenny or Teya Posito, taping keng kilub, keng kwarto na, uling ena po pinan lub ng tao porak, na i-continue po yung pamagkain na keng misa. During that time, Yaposito po yung Yaposito para po, special na apo. po. Pero pila niya pong, balo ko po, in less than a year, may hariya po na. Mabilis, nepo? Opo, ma'am. Opo. Malagwa po. Makaya po yung gaya na rin taga-porak. Pamisasan niya itong dating parokyano Keti. Kayo po may kasagit, yung finances kanta. Alak pa ang tamong, pero karin po patunayan, itang salitang abe-abe, mi papanantabe. So, ita po ang restoration and reconstruction team, many gobrala po. And in span of 3 months, mayayari po in Kingkilub, phase 1. Then another, ita pong phase 2, itang Keng Belfry. Kaya rin na po nita, kay ba't pandemic na, nepo? Kay ba't akakit ko po, uling lalabas ko po madalas po, karing aluay sakop. Ating kayo pong may aluang dalo, nepo? Bala mo, that is your way to bring back again the people. Nepo, kasi uling may sana nila live streaming, kay ba't agkat tano kung pasibay ding tao. Kaya ni po kasalukuyan,
okay na lang po ding attendance na rin sisimbata mo ka rin. Oh, Chapel lang po. Karepon Chapel. Maging active lang ang po rin kay Karin Chapel. At the same time po kaya kaming kabalan, ang parokya, talagang imisa kami ngayon morning and afternoon na po. Before morning yan po kanita mo during pandemic live streaming yan po. O syempre, puto yung Jesus, kikikata mo. Swabe po. Mag-message Jesus yung kawarisimba. Iya po ang kayang tabi mi talaga. Okay, ni po, baliban po ko retang kayong pamanagkad ka rin tao, dito pong lalo apong tali, apong Nazareno. Ngayon na po na naman po retang outreach program yun. Dito ang program for the poor tamo po king parokya. Dito pong dati ang ngayon na pong gagawan nyo yan. Lately po, in gagawa mi, mag-outreach kami po kay Villa Maria, together with among, with the tie-up na po ng General Foundation, kapatid na po nga among Magobraya po ka rin. And then, pamuntalan malalan po retang kareng urban poor na didin na po, yung pakonsuelo, food, mga nita. Even po, isang Christmas party, actually po may dalo baryo kami ng Apontali, balang po yung krusada ng Birhen de los Remedios, mabiyala pong lamak. Yan po itang lamak kayo ito, itipunan ni po kayo ni parokya. And then isa pong Christmas, i-distribute mi po karetang less fortunate. Yan po yung gagawa niya. Makanya po itang effect na kikatayang krusada niya mo. Bala mo, to-duplicate tamo, replicate tamo ka rin parokya tamo. Kaya ba't, kaya naman pong popular devotion king kayong parokya mo. Kasi last time, bala mo, ting kayong Misan 12 o'clock. Yes ito. Actually, nag-start ka nito hapong bogs pa. Right? Ang 12 midnight. Kaya ba't tuki-tuki la pa yatang misa? Kaya ba't yung pandemic, mitok na ngita. So, tinry niyang ibalik pa si Bayo last fiesta. At din tao, atsuna, hanggang kapitangan ng biyeng, mapupuyat na. But they managed to stay and become part of that celebration misa. Kaya akit tamo po talaga na mabiyang kasalbantayan kaya ni po king parokya na pong apong tali. Ne po. Maliban po ka rin programa tamo, atin tamong vocation committee kaya niya mo. Yeah, actually bayo ko din tang Kenya tinang mag-exist na vocation committee impani mo na ng Tess Ignacio. So may ka-organize na lakanita and kaya lang kimpanyatang ko Kenny metong yamo yata yung seminarista so metong ya paming susopan da Kenny pero king lawe ko ngayon nakalaring mag-inquire pong interested na mag-exam king seminaryo this coming March. So hopefully, niragdagan na pa ding magpari ng seminarista na ni parokya ng akong tali, kaya ni Kimporak. Opo. Kaya, hindi po, betong po ka rin interesting din yung part ng program tamo, yapin yung shout out. Shout out. Pero amo, ang bayi na po mag-shout out. Lalo po yung mensayo po, ka rin kikatamo pong parokyanos kiniking Santa Catalina. Siyempre, karingigan ng parishioners na po ng Apuntali, kaya ni Kimporak, sundo-sundo tamo po itang kaya katamong kapagnasan na maging aktibo king kaya katamong parokya at idakya din kaya katamong kagiwan, abi-abi tamong mipapanyawo, bangkanita mas maging mabilis ing pulay na rin kaya katamong obra, ban lakwas tamo pang marakal asaw pat apayabot kasuyuan ka rin kaya katamong kayabe king parokya. Kaya kayo po, sige po, mag-shout out na po ka rin special people, kimbiyada mo po. Shout out po kareng kabaryo ko Pulong Masle and Balubad. Kimong balubad, garin niya po itang megeni. Yes. Opo, karin niya po. Ala pong free hotdog, makanya na po. Abrenyo mong. Sponsored. Mag-request tamo. Thank you, Sister Net. Brother po. Shoutout po ka rin kaming Brother EMDC na ngayon po atin lang pong vigil ng Adorasyon Nocturna Pilipina ang kareng family ko at siya po pakili. Lalo kayo mong barangay, kuya? Barangay Halong po among tao. Halong. Halong. Jalong. Oliver Jalong. Sister, Karen pong ganagan ng parokyano ng Apong Tali. Dakal po laging salamat king kaya kayong
laging suporta po ang ating kaming programa. Lagi la pong bukas palad din, tao porak. Pati na rin po karenggang CPC, kareng sa sakupa na pong apuntali. Ano po pang asipag ang po pong isupport na po talagang todo-todo. Pati na rin po pala kareng kaya kaming mga sipag youth ministry in CYM or Catherinian Youth Ministry. Apani muna ng Brother Patrick Isip, ang po rin kayang kayabe, di Brother Soren, di Brother Yancy, and dengagaraga ng youth po. Alos ingagaraga ng programa mo po Kenny, maging matagumpe, uli da po rin karelang kasaupan. Yes. Ita po. Ita pong kayong pista na pari, shout out. Father Pete. Father, Yamong Pit po. Pete ba rin? May pabengi po among Pit. First cousin niya pong... many bat siya? Belated happy birthday. Ikaw sister, many bat kaking... Sepong Bulaon po pala, kareng pong kabaryo ko king Sepong Bulaon, ang pumapuring youth na mga sipag mi. Opo, ngayon po, kambiyan na po ni kakatamong kura paroko, kaya ni parokya ng Apuntali, ibiyan niya po yung final blessing kay katamo Ingino manatili at kaya kayo. at kay Kanti Mure. Bendisyonan na kayong Diyos sa mayupayong tutu, ingi pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. Santa Catalina, Ipanalangin Panalangin mo mo kami. kami. kambeda po ding manimuna king programa, yako po abong talk, ayan tabi po Father Jess, ating kaya pong mga sipag manimuna at laiko kay naging parokya ng Apuntali. Ini po yung programang Incrusada, 75 years full of grace, ng DWBL 91.9 Bright FM. King Laguna po ning kakatang malugod at magandang Arsobispo, Yapong Dong, at in Carmelite Media ng Nuestra Señor del Carmen. Ako po Yapong Tok, mamon at pasalamat kay kayo. Mayap, abengi kay kayo man. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalin, halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Yatad miyang pasibayo kaya kayo,